Magte-terminate tayo ngayon ng MC4 connector. At isi-share ko sa inyo ang mga common mistakes na nagagawa sa pagte-terminate ng MC4. Dito sa number 16 AWG ko lang siya ite-terminate. Pang small project lang at pang test. Gagamit lang tayo dito ng pliers kasi hindi naman lahat merong crimping tool. Side cutting pliers. And to check the continuity, syempre kailangan natin ng multi-tester. Pag duplex ang gamit nyo na wire, yung isa dyan may markings ng manufacturer. Yun ang madalas na ginagamit kong positive side. Pero naglagay na rin ako ng heat shrink na may kulay for reference. Pag nabalatan nyo na yung wire, huwag nyong kalimutan na ilagay muna yung end cap. Yan kasi yung madalas na nakakalimutan ng mga bago. Uulit ka talaga pag nakalimutan mo yung end cap, lalo na kung nakafix na yung kabilang dulo ng wire mo. Kailangan malaman muna natin kung ano yung MC4 ng source at kung ano naman yung MC4 na i-connect natin. Ito yung image ng MC4 connector. Yung may kulay pula, yan yung male connector. At yung flat naman, yan yung female connector. By default, ang positive terminal ng solar panel ay tineterminate ng male MC4. Negative naman para sa female. Madalas, nalilito yung iba sa male MC4 kasi may pula. So ang gagawin nila, i-connect nila yung pulang wire which is positive dun sa pulang MC4. At dahil male MC4 yung may pula, ang katapat niya is yung female MC4 ng solar panel. Sa ganyan, mababago na yung polarity kasi makokonek mo yung pulang wire papunta sa negative terminal ng solar panel. Mali yan at nakakalito. Tandaan nyo na ang MC4 ay connector lang. Hindi ito ang magiging basihan kung anong polarity ng terminal na i-connect nyo. Sa metal pin mo ikikrimp yung wire natin. Meron ding male and female. Yung metal pin or yung parang connector sa loob ng MC4. Para hindi kayo malito, mas payat yung male pin sa female pin. Kapag male ang plastic housing, female dapat ang pin niya sa loob. Kapag female naman ang plastic housing, male dapat ang nasa loob niya na pin. Kapag maling pin ang nailagay nyo sa housing, hindi magkakaroon ng proper contact or hindi talaga magko-contact ang mga terminals. Yung iba, nagkakamali din pag magkikrimp na ng metal pin. Kasi sa insulator nila kinikrimp yung crimping side. Mali yun dahil dapat sa mismong bare wire nakayakap yung dalawang braso ng metal pin.
Dalawang kamay ang gamitin nyo pag magkikrimp para siguradong hindi huhulagpos. Hila-hilahin nyo pa rin yung metal pin kung maluwag pa or kailangan pa ng crimping. Dahil male ang pin na kinabit natin, female dapat ang kapartner niya. Pag pinasok nyo na yung metal pin sa plastic housing, maglalak na yan at hindi nyo na matatanggal. Matatapos na natin yung MC4 termination sa positive. Pero nagkakamali pa rin yung iba dito. Basta na lang nila hinihigpitan. Mali yan. Dahil kapag basta mo lang hinigpitan, hindi magkakaroon ng lock yung end cap. Papasokin ng tubig yung MC4 mo. Bago mo higpitang mabuti yung end cap, dapat maipaglapat mo muna ang ngipin ng bushing katapat doon sa ngipin ng plastic housing ng MC4 para mag-seal ng mabuti yung end cap at hindi pasukin ng tubig. Medyo manipis yung number 16 AWG para sa MC4. Kaya tinitiklop ko yung bare wire na conductor para tumaba yung diameter na kakapitan nung MC4 pin. Ngayong tapos na tayong mag-terminate ng MC4, itetest natin yung continuity. I-connect nyo na yung male MC4 sa female. Tapos, i-check nyo kung may continuity sa positive and negative. Goods yan kapag meron. Ibig sabihin, nagkaroon ng contact yung mga pin sa loob. Double check nyo lagi kung ano ba dapat ang magiging polarity ng dulo ng MC4 nyo. Kahit perfect ang pagkakagawa nyo ng MC4, titignan nyo pa rin minsan kung ano ng kalagayan nila. Dahil baka natunaw na sila sa sobrang init o kaya naman nag-loose. Again, hindi MC4 ang magsasabi kung positive ba or negative ang isang terminal or wire. Keep safe sa pagdi-DIY. Peace.